Shout out sa mga nagulat na bakit biglang umabot ang lamig ng panahon ng 21 degrees. Di mo kinaya, akala mo no, nung weekend, akala mo nasa Baguio ka no. Hindi ka nga makakapunta sa Baguio dahil mahal nga ang pamasahe. At bukod sa mahal ang pamasahe, ay, ang gasolina, triple! Well, kung isa ka sa mga kagaya ko na hanggang ngayon pangarap na lang. Dito ka muna, tambay ka muna, samahan mo muna ako. Nagbabalik ka ang inyong kadaldala na daldalerang atleta DJ Maratoni. At kanina nga nabanggit ko, since kapag kaganitong panahon na alam natin, feeling ko lang naman, feeling ko yung malamig na panahon nung weekend at saka ngayon, mga huling pahapyaw na yan. Yan na yung mga last tulo ng yelo doon sa taasan. Antarctica, last na yan. So, dapat ikaw mismo naghahanda ka na ngayong paparating na ang summer bukod sa dadagdag ang init sa ulo mo dahil nga sa mahal na mga bilihin ngayon. Dapat gumawa ka na ng paraan. Gumawa ka na ng paraan kung paano nga ba mawawala ang init ng ulong ganyan, di ba? Syempre, ayaw nating dumating sa point na may heat stroke o kaya naman magkukwit ka sa trabaho mo dahil pagod ka na, nainitan ka pa. So, syempre, nag-research si Maratoni. Dahil naman ngayong araw na to, at ako rin actually naiinitan Hindi ko na rin mawari kung bakit ganon. Bakit sa mga oras na feeling ko sana okay lang naman kahit naka-jacket ako. Pero ngayon parang gusto ko na lang sana maghubad. Diba? Gusto ko lang sana kaya lang nakabra lang siya. Anyway, alam mo, sabi ko nga, nag-research ako Ano ba yung mga unusual na mga pampalamig? Lalo na ngayon kung isa ka sa mga hindi makalabas dahil todo kayod ka sa trabaho. Yung mga tipong hindi ka mapirmi sa pwesto mo dahil kanina ka pa nga biyahe ng biyahe. Di ito na nga. Ano ba yung mga unusual na pampalamig? Sabi nga raw dito, kapag ka naiinitan ka, pinakamaganda bago ka umalis is maligo ng cold shower. Diba? Magbuhos ka ng malamig na tubig. Alam mo share ko lang. Kapag ka po ako'y tumatakbo, syempre pagkatapos mo po tumakbo, mararamdaman mo yung init ng katawan, yung madalas, pati yung yung feeling na parang lalagnatin ka, pero dahil nga sa heat index ng katawan mo sa loob, minsan nagkakaroon yan ng additional sakit sa katawan. So kung ikaw medyo naiinitan ngayon o medyo nararamdaman mo na yung summer, dapat bago ka pa umalis ng bahay, mag-cold shower ka na. Diba? Kung ikaw yung isa sa mga bumibili ng yelo dyan sa kapitbahay, uso ba yun? Yung mga yelo na ₱2, yung nakalagay sa plastic, meron pa ba? O kung wala man, maglagay ka ng tube ice. May nabibili naman atang lagayan ng tube dyan sa Mr. DIY. Cold shower at every morning para kahit papaano maibsan-ibsan ang init ng panahon. At syempre, pangalawa dyan, ice coffee muna. Alam mo sa panahon ngayon, hindi ko na alam kung sino pa ang hindi nag-ice coffee talaga sa pamilyang to. Ang sarap lang din, kapag kahapon, yung nakakakuha ka ng isang higop ng malamig na kape, tapos kahit ano pang flavor yan, kung gusto mo ng Spanish latte, masyatong, kung ano man yan, ang pinakamalaga, kung gusto mong makatipid ka, magdala ka ng tumbler. Tapos sa tumbler na yon, doon mo na ilagay yung 3-in-1 mong kape. Diba? Tapos ang kulang na lang dyan, bumili ka ng yelo dyan sa tindahan, baka naman may mga Ito pala, yung sa mga tindahan, kailangan nyo na maglagay ng yelo, ha? O ayan, pampalamig! Tuloy-tuloy yung pampalamig natin. Ito muna ang Feel Good Music ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan, ha? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!